Wow, ang sarap nito mga kaspero. Good morning mga kaspero. Maaga tayong gumising dahil maghahanap buhay na naman tayo. Ayan, si Master Kevin kasama natin, Master Donnie, ayan, si Kuya, tapos sila Master Dodoy nandun pa, sila Master Rex ayun sa taas. Ayan, loaded tayo. Yung mga extra nating pana nandyan. Ayan, tagi-isa kami, tatlong extra, isa-isa. Ayan, Master Donnie kay Master Kevin, ito yung sa atin. Yan. Alright, abangan lang natin mamaya mga kaspero kung ano yung mga madadali natin doon. Same spot pa rin kung saan tayo nakakapana ng mga pelagic. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa. Pagkatapos natin mag-warm up, diretso dive na tayo dito. At napansin ko, napakaraming mga bait, mga kaspero. Ayan, kung napapansin nyo, yung mga sardines nandyan sa unahan ko, ibig sabihin merong pelagic na umaaligid sa kanila. Medyo low visibility yung tubig natin ngayon, gawa ng galing sa bagyo at ang lakas ng ulan, kaya medyo malabo talaga yung tubig mga kaspero. At this time, pagkadapa ko, tumingin muna ako sa paligid. Nasa 19 meters itong dinapaan natin mga kaspero. At ayan, patingin-tingin tayo, look down, up and side, para makita natin kung ano yung mga naghahunt doon sa sardines. At paglingon ko nga sa gilid ko, nandun yung good size na great barracuda at meron pang ahas sa ilalim. Ayan, papalapit sa atin pero mabait naman yan, hindi naman ano, kaya hinayaan ko na. Focus tayo dito sa great barracuda at nung nag-squid sign ako, lumapit pa sa atin kaya tinira ko na mga kaspero. Ang ganda ng pagkatama natin dito sa great barracuda, gitnang gitna. At yung gamit natin ngayon na pana, itong patos roller ko, and syempre yung shaft na galing kay Master Joy Adventure. Ayan mga kaspero, napakaganda kasi drop barb yan. Napakagandang gamitin lalo na sa mga pelagic or malalaking isda, dahil pag nakatagos at nag-stuck yung barb sa dulo, panalo na, walang kawala talaga mga kaspero. Kaya ito na yung first fish of the day natin mga kaspero.
napaka-secured ko ng Great Barracuda natin, bumaba ulit ako dito sa bato kung saan nakakapana ako ng mga giant trevally. At pagka-drop ko nga dito, nakita ko yung mga grupo ng mga slick unicorn or gabay kung tawagin dito sa isla ng Boracay. At tinutukan ko yung isa, ngunit meron akong napansin na mas malaki na papalapit sa atin. At meron pang mga kasama doon sa unahan. At ito yung horseback na unicorn, sapul, or mas kilalang buktot kung tawagin sa amin. Napakalakas rin pala ng pana natin na patos kahit single roller lang. Hindi na tayo naglagay ng kicker, gawa ng medyo may recoil pa pag may kicker. Kaya sulit na ako dito. Another ambush ulit tayo. Dito lang malapit sa spot kung saan tayo nakapana ng unicorn. At eto, meron akong nakita na mas malaki. Iba't ibang klaseng unicorn. Ito naman yung tinatawag na big nose unicorn. Dahil malaki yung ilong ito, kaya mas tinawag siyang big nose unicorn. Pero local name nito sa amin, laway kung tawagin mga kaspero. Ayan, napakalaki nito. Umabot ito ng mga 3 kilo. Nakatatlong isda na tayo at goods yung mga tira natin. At ito, merong nagpakita na 2 king mac. At nung tinira ko, nako, muntik nang bumalik yung shaft sa atin. Gawa ng yung tali ng ating drop barb sumabit doon sa dulo ng roller natin. Hindi ko na check na nakalawlaw pala yung tali at sumabit doon. Nabaluktot tuloy yung shaft natin, gawa ng malakas din yung rubber. Buti na lang, pagbaba ko ulit, bumawi tayo dito. Talagang napakalaking king mac yung nagpakita at nagpalit doon sa hindi natin tinamaan, gawa ng sumabit yung tali. Kaya bumawi tayo dito. Grabe, napakalaking king mac nito mga kaspero. Hinayaan ko na lang siya na maghila ng tali dahil mahaba naman yung tali na nilagay natin at 100 meters yan, walang bawas. Kaya hinayaan ko na lang mga kaspero habang hinihila niya. Paangat naman ako, kaya kampante tayo na hindi tayo maubusan ng tali bago umangat dahil napakahaba ng tali natin. Ayan mga kaspero. At syempre, ito yung buhay na mano ng drop barb natin ng
napakalaking kingmak mga kaspero. Sa drop barb, kahit hindi siya nakatagos, talagang mag-stuck sa loob ng katawan yung flapper or yung barb na drop barb na tinatawag. Nandun sa loob ng kingmak mga kaspero, kaya walang kawala, nakabalagbag doon sa katawan. Ang problem nito, paano tanggalin yung barb sa loob, kaya yung ginagawa ko, pinuputol ko na lang yung tali at saka pinatagos mga kaspero. Pero bigyan natin yung nangangawil ng pugita. Yan, dalawa. Yan sila. Tsaka ito. Dabot mo lang, Col. Dabot mo na saan. Yan. Pana. Pana, Col. Yung pana. Tungoy ha? Lapit tayo. Tungoy lang ha? Patnik. Ayan. Ano yan natin. Pugita? Pugita. Linitawan? Wak kita. Ah, sige lang. Sige lang. Mag-ihaw lang na. Tawa na sana isa. Ayun. Ayos na. Tapos natin nabigyan yung mga namumugita or nanghahunting na mga octopus. Nag-drop ulit tayo dito sa spot kung saan natin nakita yung mga slick unicorn or gabay mga kaspero. At eto, pinaikutan na tayo, talagang napakarami, pero natatakot sila kung tinggalaw lang natin, gawa ng malabo yung tubig, kaya medyo distansya sila sa atin, pero walang kawala yan sa pana natin. Kaya eto, meron na tayong target at tinira kahit medyo malayo, sa pool pa rin mga kaspero. Ayun no, napakataba rin itong mga slick unicorn na ito mga kaspero. Dahil medyo malabo yung tubig, talagang hirap sa pelagic pag ganitong visibility ng tubig, dahil bihira sila makapag-hunt ng maayos gawa ng malabo. Mayroon namang mga bait at napansin ko talagang ang lalakas ng mga hunting nila, ngunit hindi natin makita gawa ng malabo, kaya pinagtiisan ko ng panain itong mga slick unicorn para madagdagan yung mga
mahuhuli natin ngayong araw para makabawi tayo sa gastos din natin sa gasolina at syempre meron pa tayong pangbili ng bigas mga kaspero. Binalikan ko ulit, talagang pinagtiyagaan ko itong mga slick unicorn na ito, gawa ng medyo malalaki na rin ito dahil umaabot ng 1.5 or 2 kilo yung isa nito, kaya sulit na rin yung bayad dahil 180 yung kilo, talagang makakabayad na ng 300 bawat isa nito mga kaspero. Ayos. Kung malinaw lang sana yung tubig mga kaspero, hindi tayo mahihirapan panain itong mga slick unicorn na ito. Kung napansin nyo, nagpalit ako ng pana, gawa ng medyo distansya talaga sila sa atin, kaya ginamit ko na itong pangmalakasang pana talaga natin, itong Orsab na demultiplied gawa ni Bemrecha, at syempre yung rubber natin na Salvimar galing kay Sir Abraham na napakalakas, kaya kahit medyo malayo, sapol yung target mga kaspero. Hindi ko na inalisan itong spot kung saan ko nakita yung mga slick unicorn na marami, gawa ng maaga rin kaming uuwi dahil talagang napakatumal yung pelagic sa araw na ito. Talagang hindi namin makita sa sobrang labo ng tubig, pero maraming naghahunt mga kaspero. Talagang tunog lang yung naririnig namin, pero hindi namin masyadong nakikita. Pag may nakita naman kami, mailap talaga, hindi namin maabot-abot. Kahit anong habol namin, kahit anong ambush, wala talaga. Pero hindi naman tayo nawawalan ng pag-asa dahil narito yung mga slick unicorn nakapaligid sa atin, kaya pinagtiyagaan ko na rin na panain kahit pa isa-isa mga kaspero. Kaya napakasarap sa pakiramdam dahil hindi tayo nasisiro. At this time, tumawag si Master X ng second shot sana dahil ayan nakapana siya ng wahoo. Ayan Chinese wahoo mga kaspero. Tuwang-tuwa talaga yung spero pag nakapana ng mga ganitong klaseng isda mga kaspero, dahil napakabihira lang ito mapana kung hindi sa payaw, kaya napakaswerte pag nakapana nito. Bali yung pinaka personal best ko wahoo, umabot ng 21 kilos mga kaspero.
baba ulit tayo para maghunting ng mga gabay at na-secured na rin yung waho ni Master X, kaya binalikan ko itong mga gabay para panain pa isa-isa para malagdagan yung mga huli natin dahil alas 4 uuwi na tayo. Ayan, kahit malayo talagang sapol na sapol mga kaspero. Iba talaga pag malakas yung pana natin na gamit. Wala tayong kaba na hindi tatama or hindi tatagos sa isda dahil kampante na tayo sa ating ginagamit na pana. Medyo nabubulol na tayo kaya inom muna tayo ng kape para maganda yung voice over natin. Kita nyo naman mga kaspero, kakahigop ko lang, bumalik agad yung voice natin na pang golden voice. At syempre ito na rin yung last fish of the day natin dahil uuwi na tayo dahil napakatumal ng mga pelagic. Talagang antok na antok kami dito mga kaspero, kahit sila Master Danny at saka si Master Kevin inaantok gawa ng wala talaga kaming nakita na malalaking pelagic. Swerte lang at nakapana tayo ng isa na malaking tangigi mga kaspero. At eto na nga, pauwi na kami kaya magkikilaw na tayo para habang pauwi tayo pakakain na tayo dahil medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. At itong kinilaw pala namin isang slender slick unicorn pala mga kaspero. Ito yung masarap na isda pag kinilaw. Ayan o, sariwang sariwa yan mga kaspero. Kakahuli lang, diretso kilaw para napakaganda ng laman. Puting puti mga kaspero. Ayan o. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso. Lagyan na lang sibuyasin. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Sarap. Lalim ng dagat kalaban pero puso
sumisid mag-isa. Ay, kaya na? Walang airtime, panata, panalang lakas ng loob. Habang kumakain tayo mga kaspero, let's do the shoutout. Shoutout kay Ruben Lara, kay Julieta Cuesta, and shoutout po kay Lia Castro, and kay Ronnie Alpas, pa-shoutout idol. Shoutout po kay Pidirik Tirado, and then kay Gabriel Galabayo, shoutout kay Tutu Rams Official, at kala Ate Imi, at sa mga bata, and syempre sa Pro 25, shoutout po sa inyo dyan. And then kay Sir Bobby Gaba, and then kay Tumi Redouble, ayan, shoutout ng Cagayan de Oro City, shoutout po sa inyo. Kay Joel Ranas, ayan, shoutout po. And then kay Abner Amorin, shoutout. Kay Arnel Coyos, shoutout po. Kay Lex Hunt, ayan, shoutout. Then kay Eric Cabarera, ayan, shoutout. And then kay Oliver Official Vlog, shoutout po. Kay Tata Hiller 9370, shoutout po. Kay Eddie Muradas, shoutout. And then kay Chad Summers 7868, shoutout po. And then kay Kawan Heart TV, shoutout po. Kay Sir Marcelo Bernaldez, shoutout. Kay Jeffrey Bandejas 7767, shoutout. Kay Ronelo Mendoza, shoutout. Kay Oliver Magmalanlak 9976, shoutout po. And then kay Evela Moresa ng Dipolog, Zamboanga del Norte, shoutout po. And then kay Norman Losas, shoutout po. Kay Nixon H. Hun, ayan, shoutout. Kay Jerome Naag, shoutout. And then kay Nestor, shoutout po. And then kay Alberto Ricaprenti Jr., shoutout po ng Marinduque. And then kay Eduardo Yonson. Dahil medyo maalon mga kaspero, merong nangyari sa bangka natin at nabutas yung unahan ng bangka, kaya kailangan na naming bilisan yung takbo para yung tubig mabilis din na umagos doon sa may hulihan, dahil marami talagang pumapasok na tubig mga kaspero. At ayan, no, talagang halos 3/4 na yung takbo ng bangka natin para hindi lang mapasukan ng tubig dahil napakalaking butas doon sa unahan mga kaspero. Kay John Mark Dela, shoutout. Kay Albert Coleta, ayan, shoutout po. Sa kay Rinaldo Mahilom, ayan, shoutout po. And then kay Dong Spero, kay Criselda Luib Santa Teresa, shoutout po. Kay Ernesto Perez, kay Wilfred Portrias, ayan, shoutout. Kay Rini Alisin, shoutout. Kay MJS Vlog, and then kay GMC Trupang Channel Adventure 7739, shoutout po, ingat lagi. And then kay Loreto Tojo, shoutout. Kay John Mark Dela, shoutout. Kay Noel Ferran, kay Gudu Oleva, and then kay Pablo Rafael, kay Butch Kasumpang, kay Tony Sarinas, shoutout po. Kay Gikyumi 2020, shoutout. Kay Chris Cabalda, kay Derek Gabol, and of course kay Sir Bobby Gaba, and then kay Sir Bontasio, kay Sir Jeffred, shoutout po. And then kay Bro Bemrecha, at saka kay Sir Abraham, and syempre sa mga Palawan Spero natin, kay La Joy Adventure, shoutout po. Kay Batang Spero, kay Coach Ali, kay Don Coron, and kay Batang Spero Native Channel, and then kay Master Bugoy.